Hey mga siyanga, welcome back to my channel at kung bago ka pa lang dito, like, comment, share, and subscribe. At sa video na to ay ating susubukan kung matatapos mo ang video na to nang hindi ka humihikab. Diba? Pero kung makaya mo na hindi humihikab hanggang sa matapos ang video na to, edi mabuti para sa iyo. Job well done. Pero bago natin simulan ay nais ko lamang sabihin na maligayang pagbabalik dito sa channel ko. At siyempre, matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload ng video. Siguro umabot ng mga 2 buwan siguro. At atin ang pag-uusapan ang tungkol sa content na ito. Road to Monetize. Pero bago natin simulan, ay nais ko lamang sabihin sa iyo na sana ay maging tapat ka. Diba? Kasi parang walang nangyayari dito sa video na to kapag hindi ka maging tapat sa sarili mo. Diba? At bago natin simulan, syempre, kapag nagawa mong hindi humikab hanggang sa matapos ang video na to, ay mag-comment ka sa baba. I-dare mo ako at i-comment mo sa baba kung ano ang gagawin ko sa next video. Okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba? I-dare mo ako ha. Comment ka sa baba kung hindi ka talaga humikab. Pero sana naman maging tapat ka. Ikaw na nanonood, di ba? At kapag humikab ka naman nang hindi pa natatapos ang video na to, isa lang yung hinihiling ko. Hindi ka subscriber dito sa channel ko, alam mo nang gagawin mo. Mag-subscribe ka, pindutin mo yung bell, pindutin mo yung all. Yun lang. Ano? Deal? Deal? Or no deal? At bago natin simulan, ang video na to ay nais ko lang sabihin sa iyo na wala naman talagang mga nangyayari dito sa video na to. At mag-uusap lang naman tayo. Sa tingin ko ay mahigit 1 taon na akong nag-YouTube at wala pa rin nangyayari. Hindi pa ako na-monetize. So, okay lang yan. At so, okay na naman. At nais ko lang sabihin sa inyo mga siyangab na ako ho ay nakatira sa Giwan, Eastern Samar. Opo. At ano pa nga ba? At ano pa nga ba? Pag-uusapan natin. So, baka may gusto kang tanungin sa akin, comment ka sa baba at pag-uusapan natin. Maybe sa susunod na video. At gagawa po ako ng tutorial kung paano ka magsisimula mag-YouTube. Baka gusto mong matuto at baka gusto mong matuto ay panoorin mo ito. Ito. Oo. May mga mangyayari dyan na baka makapagbago ng buhay mo. No? Di ba? Wala namang sigurong masama. At atin ho anong pag-usapan? Ang mga nagpapa-shoutout po sa video na to. At nga pala, shoutout niya pala sa Kamayan Boys.
At maraming salamat sa suporta. Di ba? Guys, maraming salamat. At shoutout na din kay Rap sa Bulaw dyan sa Maslog, Eastern Samar. Maraming salamat sa pag-share ng video. Malaking bagay na yon para sa akin na mag-share po. Maraming salamat. At ang pinaka-importante po sa lahat, po sa lahat ay shout out sa mga taga-Giwan, sa mga Giwananon. Happy Fiesta po sa inyong lahat. At kahit po hindi nyo pa ako nasa-subscribe, sa mga may gustong mag-subscribe dyan ay subscribe nyo na po channel ko. So, siguro hindi natin namamalayan na hindi natin namamalayan na papatapos na yung video. At hindi pa rin tayo nagsisimula, no? At atin na pong simulan ang video na to, mga syangab. At dahil dyan, maraming salamat sa panonood. Walang yang buhay ito. See you sa next video. At panoorin mo ang video na to dahil baka isa yan sa mga makapagbabago ng buhay mo. Sana ay nagawa mo ang pinapagawa ko.